dito, sir. Hilaw ko sa lahat. Okay. Mas malaki yung isa. Okay na to. Mas malaki. Dito na. Dito sa tindahan niyo. Ay, dito sa loob. Baba mo na. Oo, yan. Bakit? Hindi kayo dala lang. Hindi, dyan lang ito. Yan pa check mo. Sharp room. Lang din. Hindi mo makita yung loob dito? Yung loob dito. Sige sir, buksan niya. Yun. No, ganito, Daddy. Bago-bago ah. Tulangga. Paano yung mamalamigan? Sarado ka to ah. Hawa ko lang ito. Nice to. Tapos pag sinaksak natin yan, ha? Bawal po isaksak po yan. Ay, bawal pa. 5 hours po. 5 hours po. 5 hours na po. Ito yung pinakamalamig niya, no? Opo sir. Ito ang gitna. Hindi, yan yung iikot niyo sir. Oo nga. Ay, bawal eh. Pipihit. Ito ang low. Ulo ni Yan Daddy. ipipihit yung pipihit. Ulo ni Daddy. Yung ulo ni Daddy, wait lang ah. Kasi sinabi ng anak ko, may control yan eh. Kung gusto mong pan, yung mag-yelo, kagas. Gusto mong konti. Maganda naman ang presyo. Kasi inanulan ng anak ko ito, regalo lang sa akin ito dahil maano na yung rip ko sa likod eh. Yan, videoan mo para makikita mo dito mo. Okay na? Set lang. Videoan mo. Video na. Okay na?
Yung sa phone, tumasambay. Sige sir, sarado niyo.